Hello Beshies! Welcome back! In this video, magluluto tayo ng pork belly gamit ang ating air fryer. But before we start, kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe and click the bell button para updated ka sa mga susunod na uploads ko. Please like and share mo na rin sa mga Beshies natin dyan. Okay, let's start. Kailangan lang natin ng pork belly, about 2 kilos. Pakukuluan natin siya sa tubig kasama ng 1 head of garlic. Lalagyan din natin siya ng bay leaf, about 5 leaves. And salt, 1 teaspoon of salt, 1 teaspoon of pepper. And hahayaan lang natin siyang pakuluan sa ating kaserola hanggang sa lumambot ng konti ang ating pork belly. Ayan. So, kapag kumulo na siya or lumambot na yung ating pork belly, ready na siya, hanguin na natin ito at i-drain natin yung ating pork belly. Alisin lang natin yung tubig at pupunasan siya ng paper towel. Tutusukin din natin yung ating pork belly ng tinidor bago natin siya ilalagay sa ref overnight. Kinabukasan, punasan lang natin siya at tutusukin uli natin yung ating pork belly gamit ang tinidor. Pagkatapos, lalagyan lang din natin siya ng konting asin, ang ating pork belly. Gayon din ang isa pa nating pork belly. Tutusukin natin yung balat ng ating pork belly at lalagyan natin siya ng salt. Papahiran lang natin siya ng salt. At this point, ready na natin isalang sa air fryer ang ating pork belly. Lagay lang natin siya sa 200 degrees Celsius at 30 minutes muna. Ayan, so after 30 minutes, i-wipe off lang natin yung excess oil sa skin ng ating pork belly at isasalang muli natin siya for another 20 minutes at 200 degrees Celsius. Ayan, so at this point, medyo golden brown na siya. At syempre, gusto natin mas crispy yung ating pork belly. Kaya, isasalang natin uli siya for another 20 minutes at 180 degrees Celsius. While waiting, gagawa muna tayo na ating sausawan na ating pork belly. So, kailangan natin ng 1 big onion. Chop lang natin siya. Ayan. And then, kakailanganin din natin ng garlic. We need 7 cloves of garlic. I-mince lang natin ito, katulad nito. And also need 3 pieces of chili. Chop lang natin siya. Pwede mas marami nito kung gusto nyo mas maanghang ang inyong sausawan. Ayan. So, kailangan din natin ng vinegar. About 1 cup of vinegar. And maglalagay din tayo ng salt and pepper to taste. Ayan. Itong ating sausawan, pwede rin itong mga Beshies sa chicharon, fried tuyo, fried squid, fried fish. Ayan. So, after nito, maglalagay din tayo ng 1 tablespoon of soy sauce. Ayan, para medyo may kulay yung ating sausawan at nagdadagdag din siya ng flavor sa ating sausawan. Haluin lang natin ito para mag-incorporate yung mga ingredients ng ating sausawan. Ayan. Yung iba, mag-prepare nila yung maanghang kaya pwede natin itong dagdagan ng sili ayon sa ating panlasa. And then, para ma-neutralize yung ating sausawan, maglalagay tayo ng 1 tablespoon of sugar para matimpla yung asin ng ating sausawan. Kaya, haluin lang natin to mga Beshies and then, ready na siya sausawan ng ating air-fried pork belly. Itabi muna natin ito. Ayan, at luto na rin ang ating pork belly, mga Beshies. Hanguin na natin siya sa ating air fryer. Wow!
saktong-sakto yung pagka-crispy ng ating pork belly. So, ang cooking time natin sa ating pork belly ay 1 hour and 40 minutes. So, depende yan sa size na iyong air fryer. Tada! Sarap kumain! Try mo rin to, Beshies, and comment down below kung magustuhan mo ang recipe na ito at kung meron kang ibang paraan ng pagluluto ng pork belly. Thank you for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe. I'll see you on my next. Bye!